Madilim pa. Tayo ang magbabike muli. God bless. Whew. Kaka-excite. Let's go! Ayan, andito na sila, mga kasama. Sir Jason po, happy birthday. Maaga pa, tagal pa yun. Ba't mo alam? Ay, San. Ay, nandiyan na siya. Ay, ba't Good morning po. Ayan. Tayo ay papadyak. Nandito na po sila, mga kasama. Sir Vic. Ayan, tropa. Madilim, hindi makita yung nandoon. Yan, mga PadyakGuro. Let's go! Ayan. Tutuloy na po kami. Go na po kami ng Umingan. Dami sa taas, sa harap. Enjoy lang. Smooth. Ano, doggy? Pwede siya sa lumaan. Right. Hindi pala naka-on. Nandito na po kami sa Pangasinan. Nakalinis na ng kanilang school. Madilim lang talaga. Kasi maaga pa. 4:30 in the morning. Ah, so hindi natin makikita si Haring Araw. Bukang liwayway, ika nga nila is... Ah, nag-text. Oh, right. Ayan. 5:46 AM. Siya ay magpapakita daw po. So, hintayin natin. Balikan ko kayo, guys. Ayan, may Franks. Pero dahil sa curfew, sarado pa sila. At wala na rin nagbabantay. Ay, ganon. Ah, kala ko 24. Kala ko 24/7. When siya, sige. Ayan si Sir Vic. Naka-fax. Yung damit. Liwanag na. Si Sir B, si Sir Raymar. Ayan sila adding sa route. Actually, marami kami. Nandun pa sila sa Umingan. Leo. Sa Raymar. Good morning, world. Ako.
pababa niya. Papuntang Talugtog, Gimba. Ah. Buak man. Ayoko malawa na lang nakarang yun nag-river crossing kami nag-start. Okay, tal, bago magkagatulo. Ah. Nagatul tayo sa pusong puti dyan, sir. Tayo magagulatan. Elgin. Bakit kinapadali niyo bike dyan? Anong sense? Di naman kasi maakit ang nakabike. Sige na, mama ka na. Tayo sa taas. Ay, sir! Yung mga teacher naparaan niya. Ayun, naparaan ng mga teacher. Ayun. Yan po si Sir Jimenez. Ah! Pag naanayatar, ay nagnato. Grabe sila. Yes! Oh, di ba? Ang sayang. Survive! Yay! Nandito na kami. Nandun sila kanya-kanyang paraan. Si Jepta oh, parang hindi pagod. Wala lang. Gupta. Sana pala nag-ano din ako Yung sayo, pwede ito na, pwede masahin. Sana pala nag-ano. Tanggalin nyo na nga. Bato-bato naman, hindi na. Takot ako baka may ano. Asa na sila? Ito yun, never give up. Oo, nandito na tayo eh. Babasay mo yung shoot. Aakyat papunta sa bundok. Kasi, alalayan mo ka, di mamaan, baka may galis to eh. Naka, Andri ka. Bike mo naman! Bike mo naman! Ayan nga. Taas mo yung taka mo. Ay, sorry.
Leo, ikaw mo ni Grace. Nakamedas ka. Yan, sir. Ayan po. Napaat tayo. Sir Soto, intayon! Picturean na kami mata, sir. Kapag nga sir, wala akong kayo man. Ito, naglogan kayo, okay. Ay, kayo! Nakayon! Yan ang pag-iayaman nyo, sir. Yan eh. Yan eh. Dansar, umulikan. The same. Ayan, nagpipicture na sila. Okay lang. Hello! Ma'am Ann, nasan ka? Hindi. Hindi mo mararamdaman yung essence ng aray. Aray. Naman ha? Sige. Aray! Ba't mabato dito? Ah, sige, go. Oh. Oh. Ayan si Ma'am Ann, best in outfit and best in... I-vlog kita! Huwag kang kaka-vlog! Sige pa! Paingay! Oh, congratulations! Oo nga. What's your Leo? Talingkupan doon sa may ibabaw nun, may ganito pero mas matarik. Hindi ko kinaya, hindi ko napaakyat kasi nag-break ako masyado kasi parang feeling ko madulas itong gulong kasi parang hindi siya kumakapit. Alalalala. Ano asilang ba? Uy, galing. No more. Sige na. Justin. Good morning, ma'am. Mga estudyante natin yun. Ayan po. Mas mataas po ngayon ang aming napuntahan kaysa nung nakaraan. Ayan. Hello guys! Ang saya, ang ganda!
Pagod. Hello Max. Hindi kita namukhaan na. Madilim kasi kanina. Uy, ganda naman yan. Japta. Kewi. Mamaan! Ang ganda. Oh, di ba nga? At natirat. Yan, kaway, kaway! Kaya pa ba? Kaway! Maman! Yan, ngiti! Ngiting hindi pagod! Yay! Awan bayabas! Ayan, ang ganda po. May Kaya na eh. Nung binibili nyo ba? Sir Leo. Ading. Teka mamot. Sige ma'am, sige! Good! Sige ma'am! Yung garo, tayo na i-video ko maday dyan. Doon. Gaya doon sa ano, sa trail, nagsuble. Video dat. Wala na. Napagod na ata si madam. Go Sir Jason. Yay! Woo! Let's go! Ingat po. Kaya na na. Ano mo na lang, pudong na ito, may mga bato kasi oh. Pero ikaw, kaya, sige garo, good luck. Oh, good luck my friend, ingat ka na. Sabagay magaan siya. Lala. Alright. So, ikatlagin yung sapatos ko. Baka matinag. Thank you. Oops. Thank you so much. Kasama natin matuwa. Wala na. Maganda. Yung sapatos ko, Sir Leo. Ay! Survivor. Dami pa.
Damanon kayo. Hindi lang tayo dito, pamabayak pa. Nahuli pa. Uwian na. Thank you so much. Hello. Ayan po, ang dami po nila sa harap.